Kayo eh, saan itong rice katugay? Hey Siri, Good afternoon. install GrabFood. Install GrabFood. Hey Siri, install GrabFood. Okay. Searching for Grab Food on the App Store. Nari kang computer na di magamit, isunod daw ni. Ay, dili siya ka... Tanggalan ng kuwan, tanggalin ni. ay, tama. What's up? GrabFood, Foodpanda. The pizza company. Hey Siri. Hey Siri. Hi, Jameson. Where is Lizelle? I found this on the web. Guys, kuy kayo. Sige, Gawas. Dilo, saan mo dala? ano, mo paborito. Uy, sakto. Ah, katumbe ko. Doon dito. Sakto, GrabFood. Kinagulkulan kay gusto na. Gutom na po kayo ka. Magutin ko sa tanong. Okay kayo. Ah, Uy, ay, butang ka lang. Aray, kagigan. Yan, butang yung ligas ka lang. Magkuhan. Decorate sa classroom. Oh, yes. Let's go. Ano sakto? No. Muna ko. Laptop. Muta, uy. Nakarugas. Ako mo. Water ko. Ikaw niyo, ninapay ka ng dede pa nabilin. Tulura ka bukong gipalit. Ila? Tulura ka kaw niyaw. Ano man? Kay ko ano. Turo ang ko ano, rice cooker. Mukat ko. Mag-ilis ako. Wow, kalami. Wadi ka nagluto? It's my birthday today. Say birthday. Wadi ka nagluto? Wala eh. Say birthday. Birthday na ko ron. Ay, ano kang sasawa diri? Ha? Ano okay. Ah, Asa ba ni Mamay? Uli, dito magkuan? sa. Dito magkamot na ta? Oh, Itong rice cooker. gusto ba to? Oh, kanon ba? Kanon. Masig kulang ni kaw niyaw. Kaya daw ka tagkaon. Libinay ko daw. Okay. Ako kayo, kanya naman. Ah. Pati na ako kang buto, basta lang kang butang. Tama dyan din, pati ba may nakayong tanong. Patunitan ako ang Kasi ako mag-host. sausawan. Ano ang sausawan? Buta yun, tuyo, wala ni tuyo no. Ah, gulo. Ang sausawan? Oh, lamig ka na. Okay. Wala ta? Muna ako sa po. No. Kalami. Ay, sa wakas, kakauligog ko. Tudo ta. Rida? Lami kayo. Wala na ako? Hmm. Wala na ako pita? Isa mo sa Lami kayo siya do. Tudo siya sa natanong. Isa mo sa tanawon. Tolpo. Tulpo. Naatag ka ng mga
I-connect kasi Ikaw connect. Yeah. Wow. Yan na. Ikaw connect. Lamig ka ng kaniya. Mas lamig yung kaniya no kay kanya og kaniya lamig kaysa kanon. Di Paris. Sada. Grabe ba? Home. Home? No. Iba sa network settings, status. Agoy. House. Wireless. Naklik mo ito naman. Hindi na. Wah. Mana siya? Ayun. May kalat na. Golfo? Lamig ka ba? Ganyan. Mas lamig siya sa katong isa doon na sa may taltal pagkapon. Pila dito? Kani kayo? Mas mahal niyo eh. Na-promo sila. 130 Ay, di mas mahal dito. 417 gud ako nabayaran. Ha? Tulo ka buhok. Mahal ako. 417 divided by 3, kada ba? Sila? 417 divided by 3. 417 Hey Siri, divided by 3? 417 divided by 3. 417 139? Para sa- is 139. Naka-promo siya. Okay. Let's go. Saan na siya? Uy! Exit. Home. Tao na. YouTube. YouTube. Oh, wala. Ulat ka, ne? Mali yung na-click siguro. Topo. Outro ko Kala. Bago. Hindi na kala. Bago. Bago ba ni? May tulpo na yun. Kailan akong tulpo. Masanan ko kung siya magdala sa kaso. Ano? Ikaw mo pa. O, kana. Slim Benaclo, Kana siya. humihingi po siya ng tulong sa inyo idol na makausap ang kanyang mister na pinagpalit daw po siya sa kumari nila. Which is, ninang po ng mga pakakagawa. Ang mga After. hindi na makausap ito idol dahil po sa mga kapatid. And base po Ito daw? idol, Sabit-sabit. nakasuhan na po siya. Ninang sa bata. O dahil sa walang Ang kabit. GRO? Saan GRO? GRO, ningan siya? Ako sige daw. GRO ganit daw? GRO, meaning ko ano ba? Pero sa club ba? Stripper? Hindi po nagsusustento at napilitan po kayo ngayon pumasok sa club. Sigurado ba kayo na si Mr. ay meron ng ibang karelasyon at kumari yung pa mismo, meron ba kayong ebidensya, ma'am? Opo, kasi pumunta po ako doon, buntis po ako doon sa Bunsunan. Ang asawa? Pumunta po Wala. sa- Nangabit Sa may ako. Pampanga. Opo. Ano yung mga Andun kabit-kabit ako, mo na yung anak? Ay. Ako nung time na yung 2 weeks pa lang akong buntis nung pumunta ako doon. So parang nauna pa yung babae sa akin buntis. Nung buntis po ako sa bunso ko. Pinagsamay po kayo. Saan? All? Hindi sila asawa? Hindi sila. Asawa ko. Dahil itong si Arnold, ano pong relasyon ng dalawa? Nung nandun po ako sa Lubao, Pampanga, na as in, galing Wala siya? na po ako. Kasi Pangit. ang nangyari po ng parang Na- kinuha pa po ang bahay kay Isuraan. Nga kay kung saan sila Multigul. hanapin yung pera yun. Nung pumunta po ako doon, parang hindi po nila hinahayaan ng mga kagawad doon. Kasi ano po pamangkin nila yung Clarissa Macaspa. And then nakapitan ko ng barangay. Noon na ang kuwan kabit. Isa. Ang sabi ko nila sa akin, Hindi hindi ko kabit. daw pwedeng kausapin Mama ng kabit? Macaspa kasi Mama ng kabit? choice niya daw po yun kung ayaw niya makipag-usap sa akin. Yung po yung sabi sa akin ng mga kagawad doon. Sinabi po kayo na hindi nyo pwedeng piliting kausapin kung ayaw. So parang pinagtatapan nila, kinukusinti po nila yung galing Ano ba? babae na
ng kanilang kabataan. Kasi nung sinabi ko po, wala kasi akong dala nun. Tunga tanong kami niyo. Ko lang kasi galing pa po ako ng Tunga trabaho kami. nun. Tapos nung sinabi ko po na gusto ko kasi Para- makausap para talaga sa si pantay. Clarissa Makaspak para at least magkaroon na po ng closure. Gumaya mo yung Kung ko. pagdating naman po Bukas sa usap. sustento sa Dili ko bata, na ako. hindi naman ako Ano? mag-aano sa Dili kanila. lang. Sige lang Oh, mag-sustento ako sa po. bata. Kasi sa bata. Pero ang Isa? sabi ko sa akin ng Ha? mga kagawad ko, Isa? gusto daw po ni Katungkan. Clarissa Makaspak kung ayaw niyo po makipag-usap sa akin. So, ibig sabihin, pinagtatakpan po nila itong si Clarissa. Si Clarissa, ba nagtatrabaho sa patay? Hindi po. Bali, ano yung papa niya po, parang tanod ata po o ano po. Tanod ang papa? Po, kapitan sa barangay. Oo, so wala ka talaga makakuha justisya at mapapala sa barangay. Ganon, eh halos lahat pala. Eh, hindi na iba sa kanya. Hindi ito kay Okay, no? Opo. Ano naman po sabi ni Ay, Mr. Alisa, Kung doon pwede siya. po siya tungkol sa kaso ito. Ano gusto mo ka busog? Wala naman daw po ako sa gawa. Kasi nung time po na yun, wala po talaga akong kapera-pera. Wala. Kasi buntis ako sa pangalawa ko. May kusuntis. Tunga kami niyo. Sabi pa po ng ate niya sa Amerika, wala daw akong pera, kaya hindi ko daw sila kaya saktan ng kaso. Dami ang kami Pero daw. hindi nila, Karagdag lang natin yun. Ano na, sige, sa tingnan natin, makapwede natin sampahan dito nagtatapuatan ng mga Meron kayo ba? mahanapan ng butas sa batas para maisama itong mga inayon. Ano po trabaho ni Mr. Buenaflor, si Mr.? sales po siya, freelancer. Mga Very freelancer. mga herbal product po. Hindi na po siya Ano yan? Tagalog. Wala siya pang boss. 2 years na mahigit. Kasi nung simula Yeah, part-time sila. Sa never na po siya Nabalik siya sa kahit herbal. Siguro nung namatay ko yung biyahin ko, yun na yung last October yun. Nagbigay ko siya. Tumahan ng kanon, isda. Simula po nung wala na. Nagbigay pa ng pera sa akin, Ito. inampas pera sa pagmumukha. Sas! Ano po nagbigay sa inyo? Na-sustain para sa mga bata, kawawa naman yung mga anak ninyo. Ilang anak niyo? Ano yun? Dalawa po. Hindi na nga nagsusustento, nagbuntis pa ng iba, kumare. Ito pa sa kanya. Okay. Opo. So, hanggang ngayon po ma'am, hindi niyo siya nakakausap. Opo. Kasi, ang gusto ko tumulong naman siya kasi hirap na din ako. Hindi ko na alam anong gagawin ko lalo na nagka-pandemic. Tapos ngayon ma'am, tinangayin nila ang dalawa, ni kumare at saka ni Mr. Sabi nila, Yung pangalan. 2018 po nangyari yun, tinangay nila yung anak ko. Tapos nung Ayun na yung pumunta ko po kaya. ako doon, sinabi ko na kakasuhan ko sila ng kidnapping. Kasi nung dumating po ako doon, wala po yung asawa ko. Nandun lang po yung anak ko. Nandun teko. po sa yung babae. Tapos ang sabi nila, hindi ko daw pwede gawin yun. Kasi ano daw, andun naman daw yung tatay, hindi daw kidnapping yun. Sabi ko, wala akong kaalam-alam na nandito pala sa Pampanga yung anak ko. Nasaan po yung bata? Oh, wow. Ngayon po, sa kapatid ko siya, Okay, cool. Sa kaya po Ano talo? namin. Dan. Mm. Ba? Nah,